Shoutout nga po pala kay Flaps TV. Siya po ang ating comment of the day. What's up guys? Welcome back to my channel. Ako nga po pala si Lil Bo Jason. At siguradong meron na naman po kayo matututunan sa aking panibagong tutorial. At ang ating pong pag-uusapan ay hindi po muna sa kain master. At para maiba naman tayo sa Diba naman po tayo guys. Kapaanong po ba gamitin ang chroma case sa Vivacat? At ituturo ko po sa inyo kung pa paano ito gawin para uh, doon po sa mga bagong nag-edit pa lang sa Vivacat. Ituturo ko po sa inyo kung pa paano ito gawin Sige, tara, umpisa na po natin. Sige po guys, uh, a ko na po ang pagtuturo. Kung baguhan lang po kayo dito sa video editor na ito na bibakat, pa-vertical po siya guys yung pag-edit dito, vertical. Then, ang atin pong pipindutin ay itong create. Pipili po ko ng magiging background natin. Halimbawa, itong bibakat logo yung magiging background ko. At palalawakin ko po ito guys. Palalawakin. Yan. Then, maglalagay po ako ng overlay. Sa overlay, lalagay po natin yung eco-chroma natin. Chroma. Halimbawa, ito pong kotse. Yung eco ko. Then, add transcoding please wait yan ni na transcode na po siya so yan guys nasa ibabaw na po siya pwede rin naman natin siyang i-zoom yan So, ang gagamitin po natin itong chroma key. Chroma key. Meron po siyang picker at saka accuracy. Sa accuracy, ito po yung ating ipindutin. Yan. Sa accuracy, pwede din naman natin siyang i-adjust. Yan guys. Hmm then play ko na po so yan po guys napaka simple lang naman i adjust natin yung picker tsaka yung accuracy so yan po hope na meron po kayong natutunan sa ating pag edit at kung meron pa po kayong mga gusto pong matutunan ay ituturo ko po sa inyo sa mga baguhan po na mag nag-edit dito sa Bibakat. See you po. Uh, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panunod sa aking mga ginagawang videos.